Saan mo nakuha yung ganyang klaseng informasyon? And then yung matanda, hindi inintindi yung kanyang sinabi, ay inihayag sa kanya yung mga katagang yun. At sabi niya, Last night, uh, God was so angry at the world last night because of the sufferings of many believers and the suffering of many saints. At ang sabi ng Diyos, sa lahat ng mga anghel patunugin niyo na ang lahat ng mga trompeta to sound the all the trumpets signifying that judgment will fall upon the earth so god's final judgment will fall upon the earth the judgment that no this world has never experienced and has never known But habang nagsasalita ng gano'n ang Ama, biglang dumating si Jesus and then lumuhod sa harapan ng trono ng Diyos. And he began to plead at ang sabi niya, Father, do not let my sacrifice be in vain. Huwag niyong ayaan ang aking sakripisyo ay mawala ng saysay. Then habang siya ay nagpi-plead sa harap ng Ama, Bigla na lang bumulwak ang dugo sa kanyang mga kamay, sa kanyang tagiliran at sa kanyang paa. The fresh blood, the, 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 pure and fresh blood of Jesus began to flow. No? It flowed and flowed and flowed. At dahil doon, tumigil ang ama sa kanyang, ano, sa kanyang pahayag na yon. At hindi niya na pinatuloy na patunogin ang lahat ng trompeta. But God instructed all the angels to go down to earth and to tell everybody that the end is near, that the end is coming. Then tinanong muli ng pastor, paano nyo nalaman yung ganyang mensahe? Sabi ng anghel, sabi ng matanda, ako ang isa sa mga anghel na sinugo ng Diyos upang ipahayag ang mensaheng ito. Amen. So this message that touched my heart. We indeed know that we are in the last days. Yung mga nangyayari sa ating paligid ay wake up call. Amen? No? At lalo na doon sa nangyayari sa Cebu, at nangyayari sa Bohol, at nangyayari sa Mindanao, at ang mga patuloy na kalamidad na nangyayari worldwide, is only showing and actually telling us that the time is really near. All the signs that are needed to be seen for the second coming of the Lord has already been set and has already placed in motion. Amen. <laughs> Nasa sa kamay na lang ng church ang kailangan gawin. Na kailangan nating magmadali, magdouble time sa ating ginagawa upang may akay ang mga kaluluwa at mas maraming kaluluwa ang mailapit sa Panginoon bago dumating yung takdang oras ng muling pagbabalik ng ating Panginoong Isu Kristo. Amen? Amen. Nandiyo po ba kayo? Amen. So, we are living in an exciting time. This generation will see the coming of the Lord Jesus Christ. Believe me. Amen. Amen po ba? Eh, tanong mo yung katabi mo, excited ka ba? Excited ka ba? Parang yung pagdating ni nanay, no? pagdating ni nanay galing sa palengke. Excited ka ba sa pagdating ni nanay? O gusto mong magtago sa pagdating ni nanay dahil meron kang ginawang hindi maganda? <laughs> Amen. Dapat lahat ng mga mana ng palataya, Excited sa muling pagbabalik ng Panginoong Kristo. Amen? Palakpakan natin ang Diyos na buhay. <laughs> Glory to God. Amen. Sa gabi pong ito, tayo po'y mag-aaral ng salita ng Diyos. And we are in a continuous study about being fruitful. Dahil ito ang direction ng ating Panginoon. And I do believe, no? This direction came from the heart of God. God wants us to be fruitful. And not only to be fruitful, but God also wants us to sustain the fruit of our labor. Dahil ang nice ng Panginoon, hindi lang maging mabunga ang ating buhay kung hindi yung bunga natin ay manatili. Amen? Ang unang-unang ini-imply ng Lord dito ay yung mga kaluluwa. Secondary na lamang ang ibang mga bagay-bagay, but they are also inclusive, katulad ng finances, resources, everything that God would entrust unto us. The very end and the very purpose of all of that is so that we can complete the task that God has called us to do, which is to bring the most number of souls unto the feet of the Lord Jesus Christ before the coming of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen po ba? And last Sunday, no, ay pinag-aralan natin no, unang sa lahat ay nung gabi ay No, tapag-aralan natin ang una ang isa sa kailangan Sunday morning we studied that we need to have that intense desire and faith to change the course of our life. Amen. Walang pagbabagong mangyayari mangyayari sa buhay ng isang tao pag walang determinasyon na magbago. Amen. Walang pagbabagong mangyayari sa buhay ng isang tao kung wala siyang pananalig at determinasyon na yung pagbabagong inaasam niya ay magkakaroon ng kaganapan sa kanyang buhay. Kapag wala yun, no, ultimately, he will stay where he is. Amen. Amen po He will be the same person as he is. There's nothing bad about this. But you know, God wants more for us. Amen? At ang lahat ng pangako ng Diyos ay oo at oo sa mga nananalig at naniniwala. Amen. At yung mga tunay na naniniwala, makikita sa kanila yung determination to rise up above their current situation and receive and live out what God has called them to be amen and then ang pangalawa pagdating ng gabi last sunday night dito ay pinag natin that in order for us to be fruitful and sustain the growth we must change our way of thinking amen Anya ba ba kaya? Bakit? The Bible says, as a person thinketh, so is he. Kung ng isang tao nag iisip, ganun siya. So if you have, you no, know, if you have a mindset that sees yourself accomplishing great things, then you will be accomplishing great things. But if you have a mindset that see yourself not defeated, that see yourself only doing minute things, only doing insignificant things, then, amen, you will only fulfill and be those things. Amen. Sabi ng Bible, kung ano ang iniisip ng tao at kung paano siya mag-isip, ganun siya. Amen? Amen ba? So, people who think big, amen, becomes big. He People who think great things would happen, great things would happen. That's why it's very important that vision within the heart of a person and a people no, is present. Pag walang malaking pangitain, walang malaking nangyayari. Ang tanong, Amen, paano mo ba iniisip o ano ang takbo ng isip mo patungkol sa sarili mong buhay at patingkol sa iyong kalalagayan sa harapan ng Panginoon? Amen. Amen ba? Ngayon, tonight we're going to study another. Amen. No? dwelling on still the mindset kaninang umaga, dun pa rin tayo nag but we added another. And tonight, we're just going to continue what we studied. Kung hindi kayo nakatend kaninang umaga, you can actually look it up at our account sa YouTube para makapag-review tayo. And may instruction na rin ako sa ating publishing ministry na uh, ilagay sa CD ang lahat ng mga teachings natin para ma-review natin. Amen. Because Jesus Harvest Time Ministry has been called to teach people to become kingdom uh equippers of kingdom builders. We're called to be leaders. And the ministry has been called to develop us to actually rise above our situation and lead. Why? Because God wants us, no? Na magamit niya, And God wants people to be transformed. Amen? Amen ba. So, Kaya ngayong gabi pag-aaralan po natin ay yung susunod. What reinforces our thoughts and the thoughts the way we think. The way we think is reinforced by what we say. No? Ang ating iniisip ay pinatatatag ng ating mga sinasabi at ang ating mga sinasabi no? ay nagpapatatag din ng ating iniisip. Amen ba? Praise the Lord. Upang tayo magkaroon ng productive na buhay. Ang ating main text ay matatagpuan natin sa si Genesis chapter... okay? Genesis chapter 1. Beginning verse 26 up to 31. And God said, Let us make man in our image after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing, that creepeth upon the earth. So God created man in his own image, and in his image God created him, male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful, and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. And God said, Behold, I have given you every herb bearing seed which is upon the face of the earth and every tree in which is the fruit of a tree yielding uh, seed to you it shall be for meat and to every beast of the earth and to every fowl of the air and to everything that creepeth upon the earth wherein there is life i have given every green herb for meat and it was so and god saw everything that he had made and behold it was very good And the evening and the morning were the sixth day. Uriin ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang buhay. Malala at ang salita. Saglit po tayong timundig. Sa oras na ito, tayo po'y manalangin. Let us pray. Heavenly Father, Dakilang Diyos naman naming sa langit, Narito po kami, Panginoon, dahil nais namin makilala ka namin. Nais namin maunawan ang iyong kapamaraanan. What we desire is your, Panginoon, your thoughts and your ways. What we desire, Panginoon, Lord God, is to understand your heart, O Lord, so that our lives would be blessed. Panginoon, alam namin na napakaganda ng plano mo sa aming mga buhay. Kaya lang, katulad nga ng sinabi mo, Your people perish because of lack of knowledge, because, Lord God, of a misunderstanding, of, an, of a negative view, Panginoon, of ourselves and our life. Change that, O Lord, tonight, and teach us, O Lord God, to understand Your will and Your purpose. Teach us, O God, Panginoon, to walk in Your will and Your purpose. Let Your Word, Panginoon, strike deep within our hearts Embedded, panginaon, the most sensitive part of our heart. And Lord God, that we may indeed respond panginaon to you. Holy Spirit, take full control, O Lord, and let your word minister to each and every one. Quicken your word to be life and spirit. And in this place, we pray, glorify the name of Jesus alone. This is our prayer in Jesus' name. And everybody agree and say, Amen and amen. Sige po, po, na po tayong lahat. Amen. Praise God. Diyos na buhay. Amen. Okay, the Bible says no. This sa is Proverbs chapter eighteen, verse twenty-one. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit. derop ayan buhay at kamatayan ay nakasalalay sa dila amen nakasalalay sa dila amen buhay at kamatayan here we see a word that is so powerful that it actually you know, places a period in regards to what ano what directs death and life. And here, ang sabi ng salita ng Diyos, may kapangyarihan sa buhay at kamatayan na no? ay ang ating dila. So, nakasalalay sa dila mo. Amen? Sabi mo sa katabi mo, nakasalalay sa dila mo. Ang buhay at ang kamatayan. At ang sabi ng Biblia, ang bawat, no, ang bawat nagagalak dito or those that enjoy, those that dwell, those that no, have pleasure, have pleasure, no, in this, they will eat the fruit thereof. Ang mga taong no, nagdidwell dito sa katotohanan ito, ang mga taong no, nagdi-desire and they have pleasure in this, either they are conscious or unconscious of this reality. Amen. They will eat the fruit of what they say. Hello, nandiyan po ba kayo? Amen. Ah. No. Kakainin niya mararanasan niya ang bunga ng kanyang mga sinasabi. Kaya kung titignan natin, our life is a summing up of everything that we have pronounced to ourselves or other people who have authority over us have pronounced over our life. Like your parents. Amen. Amen po ba? We are the summing up of those words. Amen. Pero kung titignan natin, no, sa pasimula pa lamang, no, napakaganda na ng plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. The Bible says, God created everything through the power of His Word. Amen? Sa so, ng salitaan, sabi niya, Let there be light and there was light. Sa so, ng salitaan ng Diyos, no? Sa kanyang sinabi, lahat ng bagay ay nagkaroon ng kaganapan. No, may kadiliman at walang liwanag, sabi niya magkaroon ng liwanag, nagkaroon ng liwanag. And every time God will speak, something will happen. Amen? That's why words come from God. That is why words are powerful. In Hebrews chapter 11 verse 3 and sabi doon, the things that appear are made by the things that do not appear. Mga bagay-bagay na nakikita ay nagaganap at nangyayari na bubuo sa magitan ng mga spiritual na bagay, mga bagay na hindi nakikita. At ang isa sa pinakamalakas na spiritual force na yon, ay walang iba kung hindi salita. Amen ba? When God speaks, something happen. Brothers and sisters, you were created in the image of God. When you speak, something happens. Sabi mo nga sa katabi mo, pag nagsasalita kami, nangyayari. Eh. Amen. Either may nagagalit o natutuwa. Amen. Ba? There is something that happens in your environment, and there is something that happens within you. Brothers and sisters, something happens when somebody opens his mouth. Amen. When somebody opens his mouth, something happens. That's why, if you have nothing better to say, don't open your mouth. Amen? Wala ka naman sasabihin maganda, mabuti pa, manahimik ka na lang. Amen? Death and life is at the power of the tongue. No? At ang lahat ng nagagalak dito o nagdedwell dito or they have pleasure in it. No? It speaks about no, a sensual pleasure. Ang ibig sabihin, those who participate and just go about it uh, and enjoy speaking, whether they are conscious or not of what they're saying, there is a warning. You're going to actually eat the fruit of what you say. At salitaya ng Diyos. Kung salitaya ng Diyos, it's ang batas yan na hindi nababali. Amen? Pagdating ng araw, malalaman natin yun pagdating natin sa, sa langit. Sabi ng Panginoon, We will give account for every idle word that has proceeded out of our mouth. Amen? Ngayon, no, we spend a large and important part of our lives talking. Totoo ba ito? Most of our life, nagsasalita tayo. Pinakamalaking bahagi ng ating buhay, nagsasalita tayo. No? Our lives are filled with words. Amen. And if you can remember those words, Amen, no? Maring pwede mo rin sabihin, kaya pala. Amen. Kaya pala, kaya pala ganito ako. Kaya pala kada ganito nangyayari. Kaya pala. Amen. Amen ba? Mabuti tayo dito para mga kabataan. Malaki pa pag-asa. Amen. Yan ang mga matatanda. Bunga at yung buhay nila can be summed up with the words that they have spoken throughout their life. No? The realm of speaking or communication is a whole huge area of difficulty for us, a universal area of struggle. No? The Bible has robust things Ang salita ng Diyos maraming sinasabi patungkol sa ating mga salita. In Genesis chapter 1, no, makikita natin, God spoke and created everything. No? God speaks creation, including humanity, into existence. So, magita ng salita, nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay, pati ang tao, at maging ang lahat ng bagay na nakikita natin, lahat ng yan nagkaroon ng kaganapan. So, magita ng salita ng Diyos. Amen. That is why we can say, words belong to God. Lahat ng salita nagmumula sa Diyos. Kaya lang nakakaroon tayo ng problema kapag ka nagsasalita tayo na para bagang atin ang ating mga salita at wala tayong pananagutan. Hello? Nandiyan po ba kayo? Doon nagsisimula ang problema eh. Nagsisimula ang problema sa pakiramdam na we can say whatever we want, amen. as if we are not going to give account of the things that we will say. words are very powerful. they are a power that God has given to each and every one of us. sa so text natin kanina nung binasa natin, it was what God said when He has ordained man, no? nung nilikha ng Diyos ang taong, sabi niya, let us make man according to our image and let him have dominion. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos at kasama sa kapangyarihan ng Diyos upang mamahala ay yung kapangyarihan ng ating mga salita. Amen? Because by our words we build and by our words we destroy. By our words we establish And by our words, we root up. This is a part of the power that God has given each and every one of us, as beings created in His very own image. Amen. po ba Amen po Despite our tendency to take words for granted. They were ordained by God to have the power of life and death. Oftentimes, taken for granted ang salita sa ating mga buhay. Pero kahit ganoon, kailangan natin maintindihan at tandaan, binigyan ng Diyos ng kapangyarihan ng buhay at kamatayan ang ating mga salita. Amen? Merong isang lalaki, no? Uh, simula pa lamang ng bata siya, sabi niya hindi na siya aabot ng 30. And he kept confessing this all throughout his life. You know, he died at 29. He was not able to reach 30. Amen. Why? Because his words shape the destiny of his life. Amen. Kaya ingat tayo sa ating mga salita. Ingat tayo sa ating mga sinasabi dahil makapangyarihan ang salita. Genesis establishes precedence for our communication. God uses words to reveal the most important things in our life. No? Ang Diyos ay nangungusap. Sa magitan ng kanyang salita, pinapahayag niya sa atin ang pinaka-importanting mga bagay sa ating buhay. No? Katulad ng words identify. Our identity. Words define. Our definition. The definition of our purpose. The definition of our life. Words explain. Pinapaliwanag. No? Kung saan tayo nanggaling, kung saan tayo pupunta, kung bakit tayo naririto, words interpret na ang salita, mga salita ng Diyos, binibigyan niya ng kahulugan ang mga bagay-bagay na nagaganap at nangyayari sa ating mga buhay. Amen? And God uses words to reveal these things to us. Among God's creation, the gift of words is unique to human being. When we speak, we are literally in our most godlike moment. Wow. Amen. Anong sabi dito? when you speak you are literally in your most godlike moment because when you speak something begins to happen no wonder god said that we will give account before him for every idle word that has been spoken by each and every one of us Pagdating natin sa presensya ng Diyos, doon lamang natin makikita at maunawaan kung ano nangyari sa mga sinabi natin. Doon lamang natin talaga makikita at maunawaan kung ano ang naging repercussion, naging consequences no? ng mga bagay-bagay na nangyari sa magitan ng ating mga sinabi. Amen? Amen ba? Diyan po ba kayo? Palakpakan natin ng Panginoon. Glory to God. Amen? And then, ngayon, Unang-una, God has a wonderful plan for our words that is far better than any plan we could come up with on our own. Napakaganda ng plano ng Diyos, kaya nga nilikha tayo ng Diyos at binigyan tayo ng kapamahalaan yung plano ng Diyos para sa ating mga salita ay higit na mas mainam kaysa kahit anong plano na pwede nating isipin o gawin. Dapat nating tandaan nyo. God has a plan for your words. Kaya, be careful with what you say. Amen? Amen. Don't take words for granted. Naalala ko yung sinabi ng tatay ko. Eh. Tatay ko, pag nagsasalita ang aking mga kapatid, o sino man na nagsasalita, bigla magsasalita ang tatay ko. Sabi niya, huwag kang salita ng salita. Baka maubos ang salita mo. At wala ka nang masabi. Amen. It was, uh, my father was only kidding, but there is a wisdom in it that we should never take for granted our words. Amen? Amen po ba? We should choose our words. Amen? Why? Because God has a plan. Kasama sa plano ng Diyos ang bawat isang sinasabi natin. Dahil ang sinasabi natin ay nagbibigay buhay o nagbibigay kamatayan. Sa ating sarili o sa mga taong nakapalibot sa atin. Amen? Lalong-lalo lalo na kung ikaw ay may kapangyarihan. Anong ibig sabihin ng kapangyarihan? If you are in authority, be careful with what you say because people who are subject to your authority are affected by your words. Parents, be careful and do not take for granted of what you say. Amen? Amen po ba? Dapat ang sinasabi natin, nagbibigay buhay. Amen? Kaya sa katabi mo, speak life. Amen ba? Na kung yung magulang na in-criticize yung anak, tigilan mo nang i-criticize ang anak mo. Punong-puno ng criticism and negativism ang mundo. Amen? Hindi niya na kailangan dagdagan mo. Amen? Kung ang magulang ina-accuse yung anak, Tigilan mo na yung iyong accusation sa iyong anak. The world no, is being accused and the believers are being accused by the devil. You don't need to contribute to that. Amen. Sapat na ang demonyo. Amen po ba? Amen. Huwag mo nang kunan ng trabaho ang demonyo. Amen? Amen ba? Palakpakan natin ng Diyos na buhay. <laughs> Glory to God. Ngayon, na, no? Bakit ang mga salita ng tao ay nagkaroon ng problema? Ang original plan ng Lord, our words would be used by God in order to extend the kingdom of God here in the physical world. Dati-rati, wala itong material world. Eh. Ang tanging dimension lang and world lang is the spiritual world. No? wherein angels dwell, spiritual beings are there. And then God created the material dimension. Na itong material world na ito, itong material dimension na ito. And when He created this, He put man in the center as His masterpiece, and He has given him, no, His image, created in the image of God, hiningahan ng Diyos, no, ang purpose ng Lord siya ay maging extension ng pamamahala ng Diyos. And God has given that power to him that what he would say would come to pass. Kaya nga no pinraktis ito ng Lord kay Adam when God told Adam to name every animal. No, every animal in the garden. And the Bible says that whatever Adam called that animal that was his name. An exercise of the power and the authority of man's word. Amen. Hanggang ngayon, ine-exercise pa rin ang tao yon. Pag nag ang tao ng isang bagay, hindi lumalapit ang tao sa Diyos at tinatanong, "Lord, anong ipapangalan ko dito?" Ang tao na nagpapangalan. Amen. Anong tawag mo dito, Lord? Hindi gano'n. Ang tao na nagpapangalan is a, as a part of the authority and the privilege. But there is a purpose kung bakit ginawa ng Diyos yun. Upang ang tao ay maging extension ng pag ng Diyos dito sa lupa. Upang ang pag ng Diyos ay magkaroon ng manifestation. But along the way, nagkaroon ng problem. At ano yung problema ng yon? Ang problema ng yon ay walang iba kung hindi ang kasalanan. Amen. Sin has radically altered the agenda for our words, resulting in much hurt, confusion, and chaos. Dahil sa kasalanan, na alter ang agenda para sa mga salita natin. At ang naging resulta nito, marami nasaktan, Naging resulta nito, kaguluhan. Naging resulta nito, kagulumihanan. Amen? Huh? At, naig natin mapatunayan, tignan natin yung nangyari nung nagkasala si Eva at si Adam sa so Genesis chapter 3, beginning verse 1, <coughs> up to 13. Sabi dito? Natin. Now the serpent was sub, more subtle than any beast of the field which the Lord God has made. And he said unto the woman, Yea, God said that ye shall not eat of every tree of the garden. And the woman said unto the serpent, We may eat of every tree of the tree of the garden. Uh, every fruit of the tree of the garden, but the fruit of the tree in which is in the midst of the garden, God said, "Ye shall not eat; neither shall ye touch it, lest ye die." And the serpent said unto the woman, "Ye shall not surely die, for God doth know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil." And when the woman saw the tree was good for food, and it was pleasant in the eyes, and a tree to be desired, to make one wise, she took up the fruit thereof, and did eat, and gave also unto the husband with her. And he did eat, and the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked, and they hewed big leaves together, and made themselves aprons. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the tree in the garden. And the Lord God called Adam and said, Sabi ng Lord K. Adam, Where art thou? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid, because I was naked, and I hid myself. And he said, Who told thee that thou wast naked? Has thou eaten of the tree whereof I commanded thee that thou shouldest not eat? And the man said, The woman whom thou gavest me, huh? the woman whom thou gavest me, she gave me of the tree, and I did eat. And the Lord God said unto the woman, What is this that thou hast done? And the woman said, The serpent beguiled me, and I did eat. Yan. Yeah. Unang-unang senaryo ng pagkakasala. At dito na nagkasala ang tao, dito makikita natin kagad, automatic na automatic na derail kagad yung purpose and plan ng Lord sa salita natin. Amen? We see here that words suddenly was not honorable anymore. Amen. There was no dignity and there was no truth in the words. There was no virtue in the words anymore. Ito ang naging epekto ng pagkakahulog sa kasalanan. Amen. Ang unang-una, words. Amen. Because of the fall, now God's purpose for our words had been perverted so that we use words as weapons and as tools of rebellion. Dito makikita natin ang kauna-una na ang pagre-rebelde ng tao ay naganap at nangyari sa magitan ng salita. Amen. At ang pagre-rebelde niyon ay nag-instigate din sa magitan ng salita. When the serpent came and suddenly accused God of lying, accused God of not telling the truth and not being truthful unto man. Ano sabi niya? Sinabi ba ng Diyos? And then, pagkatapos nun nung sumagot si Evan, sabi niya, sabi ng Diyos, ganoon? Hindi, ang totoo, magiging katulad ka ng Diyos. Kung so, nagsimula yung pagre-rebelde and the conspiracy to rebel, amen, with words because of sin. Amen? Nandiyan po ba kayo? At dahil sa kasalanan, nagkaroon ng kaganapan yon. And then, the claim that we can solve communication problem by changes in, uh, no? So, ang unang-una naganap ay pagre-rebelde. And then, pagkatapos doon, Amen? Ang unang-unang accusation, sisihan ay dun din nangyari. Amen? Amen ba? At anong ginamit dun sa sisihan? Hindi ba salita? Hello? Dito natin makikita ang kauna-unahang LQ. Right? Dahil pagdating ni Lord, sabi niya, ano nangyari? Sabi ni Adan, yung babaeng minigay mo sa akin. <laughs> Pinakain ako. May nagturo. Amen? Nanisi na. So that was the first, amen, communication problem na nangyari within the first family. The first accusation of man against one another. Amen? then, nung tinanong si Eva, na Tinuro naman yung ahas. At ang kawawang ahas, pagkatapos na maturo, wala nang maituro. Amen. Kaya ang pinakamalaking parusa na punta sa ahas. Amen ba? Pero dito natin makikita na no, ang unang-una pagre-rebelde ay nagsasimula sa salita. You know, words rebel against God. When we murmur against God, we rebel. Nandiyan po ba kayo? Kaninong umaga, dinaanan namin yon sa Numbers chapter 14. Nagalit ang Diyos doon sa mga Israelites dahil, no, nung marinig nila yung negative report ng, sam ng sampung tik-tik, naniwala sila doon They began to doubt and accuse God and began to murmur at sabi nila, dinala ba kami ng Diyos dito sa ilang para kami mamatay? At nagalit ng na gusto ang Diyos sa kanila. Gusto silang lipulin, kaya lang namagitan si Moses. Pero nung mamagitan si Moses, ang sabi ng Lord, o oh, sige, hindi ko na sila lilipulin, kaya lang, no, yung unang generation ng Israel, lahat ng nagrebelde sa kanya, those who murmured against Him. You know, murmuring is rebellion. Hello? Amen? When we murmur, we rebel. Pag nagre-reklamo tayo, reklamador tayo, nagre-rebelde tayo. Amen? Kino dito ang nagre-reklamo lagi pagdating sa kumpanya? Amen ba? Eh, maring mas matalino ka kaysa sa supervisor mo. Maring mas matalino ka kaysa sa line leader mo. Baka mas maring mas matalino ka pa kaysa sa may-ari ng kumpanya. Pero tandaan mo, hindi ikaw ang supervisor, hindi ka ang line leader, hindi ka ang manager, hindi rin ikaw ang may-ari. Amen. God placed you to be a subordinate. Amen. Do not rebel. Amen ba? natin? Amen ba? The Bible says, Humble yourself in the mighty hand of God and He will exalt you in due time. We rebel mostly with our words. Amen? ni satanas. Si Lucifer na ang unang-una nagrebelde sa Diyos sa magitan ng limang ay niya. Ang sabi niya, I will ascend unto the hill of the Most High. I will uh, rise above the clouds. I will, and then kauli-ulian, ang sabi niya, I will be like the Most High. And those are the words that condemned him. Amen. Rebellion begins with words. Amen. May mga Israelite, they begin to rebel, murmur against God. And said, God said, no, How long will I no, contend with these people who murmur against me? Then, ang sabi niya kay Moses, Moses, tell them, As long as I live, says the Lord, What they have said in my hearing, I will do to them. Ano man ang kanilang sinabi sa aking pandinig, gagawin ko sa kanila. Ooh. Sabi mo sa katabi mo, ingat sa sinasabi, nakikinig si Lord. Ang sabi nila, dinala ba kami dito ng Diyos para kami mamatay sa ilang, pati ang aming mga anak, ang aming pamilya. Ang sabi ng Lord, dahil ganon ang sinabi ninyo, lahat kayo mamamatay dito sa ilang. Pero dahil sa panalangin ni Moses, sabi niya, yung inyong mga anak na sinasabing mamamatay, sila'y hindi mamamatay, sila yung makakapasok sa lupang pangako. You know, they wandered for 40 years within the desert. At hanggat Meron pang nanditirang buhay doon sa generation na yon, hindi sila makapasok sa lupang pangako. After 40 years, the number 40 in the Bible is the number of instruction or discipline. Amen. Discipline and instruction. Amen ba? So they were instructed. It was an instruction of God. It was a discipline of God. It was actually a discipleship process of God for Israel to wander for 40 years in the wilderness. And then, nung nawala na yung first generation na yun, sa sila nakapasok, dun sa generation na yun, ang nakapasok lamang ay dalawang pamilya, si Caleb at saka si Joshua. Ang tanging matatandang nakapasok lamang doon sa lupang pangako. Bakit pinaintulutan nila sila ng Lord? Because they did not murmur, because they did not rebel, and they continued to believe and they spoke words of faith, words of trust in the Lord. Amen. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Glory to God. Amen. Yeah. Uh, because of the fall, God's purpose of our words has been perverted so that we use words as weapons and as tools of rebellion. We lash out with our words. Nangyari ito dahil sa kasalanan. Amen. And the claim that we can solve communication problems by changes in technique is a lie and a hearsay from the devil. The problem With our task is deeper than technique, it is a heart issue that originated with the fall. Ang problema sa ating mga salita ay problema ng ating puso. Amen? The heart of the problem is the problem of the heart. Ang pinakapuso ng problema ay ang problema sa puso. Ang problema ng kasalanan. Amen? Because the Bible says, out of the good treasures of a person's heart come out good things. But out of the evil treasure in our heart comes out evil things. Because of sin, our heart is corrupted. Hindi na lumalabas yun. Amen. At hindi lamang sin. Kasama na rin dun yung hurts. Amen. Anong yung katabi mo? Nasaktan ka ba? Sabi ng iba, hindi, okay lang sa akin yun. Alam nyo, pag ikaw ay nasakta, ng unang-unang dapat gawin mo ay aminin. Amen. Huwag mong i-deny. Don't deny. Don't tell a lie. Aminin. Why? When you admit that is the first step to deliverance and freedom from the hurt that you have experienced. Amen. Problema kasi sa mga Pilipino, very emotional. Pag nasaktan, tatahimik. Kaya pagdating sa kumpanya, pag tayo pinagalitan, ganun tayo, di ba? Pinagalitan ka, nahimik. Pagalis ng supervisor, saka magsasalita. O kaya kung wala naman man siya man pagsabihan, no, kikimkimin. Amen, kikimkimin hanggang sa it will eat him up. Amen. And it will affect the things that he is doing even the way he speaks, the way he communicates, the way he say things to other people. You know, hurt people have a tendency to hurt others also. Tumayimi kayo. Well, the truth is, everybody gets hurt. Amen? Amen ba? Pero ang unang-una, dapat aminin natin. Amen? At, magpatawad tayo dahil tayo'y pinatawad din lang ng Panginoon. Amen? And the key to being healed is to forgive, to release the hurt, to release those because if we will not deal with the problem of the heart the issue of the heart amen we cannot deal with the issue of what comes out of our mouth sabi ni Jesus Christ hindi yung pumapasok sa bibig ng tao ang nakapagpaparumi sa isang tao kung hindi yung lumalabas sa bibig ng tao nakapagpaparumi sa isang tao sapagkat yung pumapasok sa bibig ng tao ay lumalabas lang. Amen? Pero yung lumalabas sa bibig ng tao ay nanggagaling sa puso. And these are the things that defile a man. The words that come from the heart. Because out of it, ang sabi ng Lord, lumalabas ang murder, jealousy, envy, hatred, bitterness, dito lumalabas. Resentment. Amen. Dito lumalabas. Kaya ang dapat ma-deal is the issue of the heart. And we thank the Lord. Why? Because Jesus Christ has already died to pay for the sin problem of our heart. Amen? Amen po ba? Palakpakan natin ang Diyos na buhay. In Jesus, we find grace we find the grace that provides all we need to speak as God intended us to speak. Sa magita ng ating Panginoong Yesu Kristo, ay binigyan tayo tayo ng biyaya at ibinigay sa atin ang kakayahan magsalita ng katulad ng mga katagang nais nice ng Diyos na sabihin natin. John chapter 1, verse 1. Amen. Sabi dito, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Jesus Christ Himself was called the Word. Amen. And He is to provide us also with the words that we should speak in our life. Words that build. Words that edify. Amen. Words that establish. Sabi dito, the same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was. not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men. And the light shined in darkness, and the darkness comprehended it not. And in Ephesians chapter 1, verse 15 up to 23, anong sabi dito? Ito ang ginawa ni Jesus para sa atin. Wherefore, I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and love unto all the saints, cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayer, that the, the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you, give unto you the spirit of wisdom and revelation and of knowledge of him. The eyes of your understanding being enlightened. So, ang tinutukoy dito sa verse 18, nababuksan ang ating mga pananaw, ang ating mga mata, maintindihan natin no na? that you may know what is the hope of your calling and what the riches of your glory of inheritance in the saints and what is the exceeding greatness of his power unto us unto us who believe according to the working of his majesty mighty power which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him on the right hand In the heavenly places, far above all principalities and powers and might and dominion, and every name that is named, not only in the world, but also in that which is to come, and hath put all things under his feet, and gave him to be the head over all things to the church, which is his body, the fullness of him that filleth all in all. Wow! Sabine Apostol Pablo. na gusto ko maunawaan ninyo, mabuksan ang inyong mga pananaw kung sino kayo. Kung anong meron kayo kay Kristo Jesus. Amen? Why? Because dahil sa kasalanan, bumaba ang ating pananaw at pagtingin sa ating sarili. Dahil sa kasalanan at sa paghulog ng, pagkahulog ng tao, nawala tayo doon sa pinaka position na inilagay ng Diyos para sa bawat isa is sa atin. But thanks be to God when Jesus Christ died on the cross of Calvary and rose again. Amen? He did not only restore us, but He placed us even higher. Amen. The Bible says that Jesus Christ is the head and everything was placed under His feet. Lahat nilagay sa ilalim. Lahat ng pwedeng pangalang ipangalan. May sakit ka ba? Yung pangalan ng sakit na yan ay nasa ilalim ng paa ni Jesus. Amen? Meron ka bang problema? Yung problema ngayon may pangalan. Yung pangalan na yan nasa ilalim ng paa ni Jesus Christ. Amen ba? May situation ka ba? Yung situation na yan may pangalan. Yung pangalan na yan nasa ilalim ng paa ni Jesus Christ. And then, sabi niya, sabi ng Bible, Jesus being the head, He filled it all, even the body, and the body is the church. Amen. And who is the church? mo You are the church. We are the church. Amen. So Bible, lang ibig sabihin ng church, yung ecclesia means the called out ones. Hindi ito building, hindi ito relihiyon, hindi ito institusyon. Ang church ay yung bawat mana ng palataya ng Panginoong Heso Kristo lahat ng tinawag ng Diyos, hinango mula sa kasalanan, nilinis ang kanilang buhay, at binigyan ng katuwiran, binihisa ng Panginoon sila, yung church. And the body is the church. If Jesus Christ is the head, and we are the body, where is the feet of Jesus? Nasaan ang pa ni Jesus? Tingnan mo yung paa mo. Amen. Siya ang ulo, ikaw ang katawan eh. Nasaan ang paa ni Jesus? Di? Yung paa mo, ang paa ni Jesus. Kung so, iniligay ng Lord ang lahat ng bagay sa ilalim ng paa niya, nasa ilalim ng paa mo ang lahat ng bagay. Amen? Amen ba? Kaya nga sabi ni, ni Apostol Pablo, I want you to be enlightened. I want you to open your eyes. I want you to understand this reality, this truth. I want you to understand who you are in Christ. That we are seated in heavenly places with Christ Jesus far above all things. Amen. And that God has placed everything under His feet. Jesus being the head, the body being the church. Amen. And if everything is placed under His feet, then everything is placed also under our feet. Amen po ba? Amen ba? Palakpakan natin ng Panginoon. Kaya yeah, mula sa araw na ito, huwag ka na magsasalita na parang kang talunan. Na parang dagan ka at pasan mo ang daigdig na para bang walang nanalo sa krus ng kalbaryo para sa iyo, na para bang walang nabuhay na maguli upang bigyan ka ng tagumpay, you are more than conquerors. Amen? You are overcomers because of Christ. Amen po ba? Amen. And we can, all do, we can do all things through Christ Jesus who strengthens us. Palakpakan natin ang Panginoon. Glory to God. Amen. Anong binigay sa atin ng Panginoon dito sa si Ephesians? Hope. Pag-asa. Ang pag-asa natin ay walang iba kung hindi si Jesus. At ang hinihintay natin pag-asa ay yung kanyang muling pagbabalik. Amen? Amen po ba, ba? That this world will not remain like this. And we will not remain like this. We are only here for a purpose. Riches. Sabi ng Biblia, I had not hear, heard nor ear, I had not seen nor ears heard, nor has entered into the heart of man what God has prepared for those who love Him. Amen. Hindi pa pumapasok sa imahinasyon ng Diyos. Napakaganda ng awit ni Kit Green. Eh. Sabi niya, Lord, you created earth for seven days. But when you came 2,000 years ago, you said, no, In my Father's house are many mansions. And then ang sabi ni Jesus Christ, I go and prepare a place for you. And that was 2,000 years ago. Ang sabi ni Keith Green sa kanyang awit na, You've been working on heaven for 2,000 years. Sabi niyo, for 2,000 years, inaayos ni Lord yung pupuntahan natin. Dalawang libon taon niya nang inaayos yon, pinapaayos, renovation, etc., etc., design and everything. Amen? Amen ba? Gano'ng kaganda kaya yon, no? Amen ba? Ang SM, anim na buwan lang yan, no? Ang ganda-ganda. Di ba? Yung mga building sa Maynila, isang taon, dalawang taon, napakaganda. Amen? But Jesus Christ has been preparing heaven for us the last two thousand years. Amen. Amen ba. And then, last but not the least, the last point, the Bible plainly and simply teaches us how to get from where we are to where God wants us to be. Joshua chapter one, verse eight. Itong dahilan kung bakit sinabi ng Lord Joshua chapter one verse eight, this book of the law shall not depart out of thy mouth. Thou shalt meditate therein day and night. Ano sabi ng Panginoon? That thou mayest observe to do according to all that is written therein, and then for then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Do you want to be prosperous? Do you want to be successful? Ito yung susi, oh. Memorize natin ito, Joshua chapter 1, verse 8. At anong sinasabi ng Joshua chapter 1, verse 8, ang bungad niya, this book of the law, ano yung book of the law? Yung salita ng Diyos, yung Bible. Shall not depart out of thy mouth. Amen? Hindi dapat nawawala sa yung salita ang aking mga sinasabi, ang aking mga kapahayagan, ang aking revelation, ang aking mga batas, it should always come out of your mouth. Amen? But we should speak what God is saying about us. Amen. Amen ba? Nung nahulog tayo sa kasalanan, we were placed in a situation where we we're in disagreement with god when jesus christ restored us he wants us to be restored to the fullness that we will be in agreement with god and for this to happen para mangyari yon kailangan kung ano ang sinasabi ng diyos tungkol sa iyo at sa akin yun din ang sinasabi natin patungkol sa ating sarili Amen? Huwag niyong hayaan na ang mundo ang mag-define sa inyo. Huwag niyong hayaan ang sarili ninyo ang mag-define sa inyo. Let God be the one to define you. And when you receive the definition of God, speak it out, say it out, speak the words of life. Amen? Amen po ba? Palakpakan natin ang Panginoon. Glory to God makapangyarihan ang salita natin dahil yan ay binigay ng Diyos. Amen. Tatapos ako sa isang kwento ng mga palaka. Meron isang grupo ng palaka. Amen. Na sila ay sama-samang naglalakbay ng dalawa sa kanilang mga kasamahan ay bigla na lang nahulog sa isang arang balon. Malit na balon lamang nung mahulog yung dalawang 'yon ay nag-alala mga kasama nila at nag-usap-usap no habang minamasdan nila yung balon nag-usap-usap sila kung anong pwede nilang gawin at dahil sa lalim ng balon no nagconclude na lang yung kanilang mga kasamahan na wala na silang magagawa at itong dalawang kasama nila ay lubhang napahamak na at sila na'y mamamatay. Kaya, etong mga palakang nandoon, sinabi nila yon doon sa dalawa. Gusto namin kayong tulungan, pero nakita namin dahil sa sitwasyon, wala na kami magagawa. Kaya mananatili na lamang kayo dyan at mamamatay na lang kayo. Etong dalawa naman, ang ginawa nila, nagtalon sila, nagtatalon, no? Habang nagtatatalon sila, nagtatatalon, ito mga kasama nila, No, salita pa rin ng salita, ang sabi sa kanila, wag na lang kayo magtatalon, mapapagod lang kayo. Mapapagod lang kayo, wag na lang kayong sumubok. Tanggapin nyo na lang yung kalagayan ninyo, mamamatay na kayo dyan. Kaya, imbis na mag-struggle kayo, tanggapin nyo na lang ninyo yung inyong tadhana. At yung nangyari sa buhay ninyo, Tanggapin nyo na lang, manatili na lang kayo dyan. Pero itong dalawa, talon pa rin ang talon. At maya-maya, yung isa ay bigla na lang huminto sa pagtatalon. At tinanggap niya yung salita ng kanyang mga kasamahan. At nung simulang tanggapin niya yung salita ng mga kanyang kasamahan, ay bigla na lang siyang namatay. Namatay yung palaka habang pinanonood ng kanyang mga kasama. Subalit itong isang palaka naman, talon pa rin ang talon. At habang talon siya ng talon, itong mga kasama niyang nandoon nanonood sa kanya, sige pa rin ang sabi sa kanya, huwag ka na mag-struggle. Huminto ka na lang kata talon, mapapagod ka lang, i-conserve mo na lang ang lakas mo, dahil wala ka nang magagawa. Kami nga, wala kami magawa sa sitwasyon mo. Huwag ka nang mag-struggle, huwag ka nang... Pero siya, talon pa rin ang talon. At bigla na lang sa isang iglap, napatalon siya ng pagkataas-taas. At siya'y nakalabas doon sa balon. Nung makalabas siya sa balon, natulala lahat ng mga kasama niya. At bigla na lamang siyang pinuntahan at kinausap sa niya, Papano mo nagawa yun? Paano mo nagawang tumalon doon? Napakataas noon. Parang imposible. Kaya lang itong palakang ito hindi umiimik. Kaya pala hindi siya umiimik yung palakay bingi. Amen. Bingi siya. At ng oras na yon, pinaliwanag niya sa kanyang mga kasama na ang akala niya, ini-encourage siya ng mga kasama niya. Kasi wala siyang marinig, eh gesture sila ng gesture, no? Salita sila ng salita. Sa kanyang isip at puso, kailangan niyang tumalon ng mataas dahil may mga nag encourage sa kanya, may mga naniniwala sa kanya. Kaya niya ito kasi may naniniwala sa kanya. yun ang niya. Mga <laughs> ah, kapatid, kaibigan, napaka makapangyarihan ang ating mga sinasabi. It can destroy ourselves and the people around us, but it can also build and bless our life and the people around us. Amen? So always speak life. Gusto nyo maging fruitful lang inyong buhay pagkagising nyo lang sa umaga. No? Speak positive things about your life. About yourself. Never entertain negative things. Never entertain negative words. Be what God said who you are. Amen? and always remember also to encourage others because in this world of defeat in this world of prostration in this world of hardship every everybody needs encouragement amen